Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic work So, andito naman po tayo mga paps, mga sir, mga mam ma uh, para maghatid ng konting tips and ideas, okay? So, ang pag-uusapan po natin ngayon is about uh, check engine lights, okay? So, check engine, kung sino nakakaalam nito mostly sa mga car owners uh, tulad ng mga naka-EFI so, maliban sa carbs sa mga naka-EFI po tayo uh, sa mga naka-computerized naka-ECU So, lalabas at lalabas po ito. So, ito po yung pinakaunang sakit sa mga, uh, pinakaunang kilalang sakit sa mga car owners. Okay? So, check engine lights. Pag-uusapan natin yan, kung bakit yan lumalabas, at paano po yan uh, malaman na kung saan yung, hindi naman point to point na sira, pero idea lang o tips para malaman yung mga master. Okay? So, pagdating sa check engine lights, marami po tayong, ano dyan, tinatawag na, uh, kung yan ba ay problema, yan ba ay sira. So, hula-hula, okay? So, ang pagtamang pag-diagnose ng check engine lights po natin, mga master, kung ikaw ay may sasakyan na 1996 model and up, na kaya na pong iskanin ng scanner, OBD1 man yan, o OBD2, kaya na pong saksakan ng scanner, kagaya nito. So, yun ang pinakaunang unang gamot ulunas, para malaman nyo kung ano yung check engine light na lumalabas sa dashboard nyo. Okay? So, i kanin po yan. Okay? So, bago yan, pag-usapan natin yung check engine. Yung check engine lights, mga master, mayroong check engine na pag on mo na susi, lumalabas siya. And then, after 3 or 5 seconds, namamatay siya. Sabay po, ng tunog ng relay. Kung maririnig nyo, may parang relay na tum tumutunog pagkapatay niya. Tuk, gaganon. O di kaya, may namamatay na gano'n. Basing sound, uh, maririnig mo yan. So, yun po yung una na sumasabay. Yung pong check engine naman ng iba, mga master, yun po which is good po yon pagka ganun ang narinig nyo. Okay? So, meron pong check engine na pag on mo ng susi, lumabas. Pero hindi po siya namamatay. Ngayon, pag in-start mo yung sasakyan, Mamamatay po siya, nawawala yung check engine at hindi na po nagpapakita hanggat hindi mo naman siya inop ulit. Okay? Pangalawa 'yon. So dagdagan natin ng isa pa. Meron pong check engine mga sir. Na pag-on mo ng susi mamamatay after 3 or 5 seconds. Pagkapatay niya, pag-start mo ng engine, uh, pag-start um start pa lang siya nag-crank, lalabas na siya. So mayroong tendency niyan, lalabas. Kasi naka-encounter na ako niyan based sa mga troubleshoot na na-handle ko. Lumalabas siya. Ngayon, mayroon din ganito na scenario na pag start mo na sa sasakyan, pag on mo na sa sasakyan, nag-on ang check engine. Then 3 to 5 seconds, namatay yung check engine. Pero pag start mo na sa sasakyan, wala pa check engine. Pag naka-start na siya ng mga 3 to 5 minutes, lalabas yung check engine. May mga ganun senaryo. Meron pa. Pagbukas mo na sasakyan ng sasakyan, na check engine, 3 to 5 minutes, namamatay. Pag start mo ng makina, hindi, hindi nabubuhay ang makina. Bagkos. Lumalabas yung check engine. nag -appear. Pero yung makina mo, hindi nabubuhay. Cranking na lang po siya. May mga ganyan check engine. So marami pong, marami pong ano diyan marami pong kadahilanan bakit nag check engine. So yung pong mga check engine, hindi po basta-basta yan. Meron kasing check engine na easy to handle. Okay? Easy to handle, easy to manage. Madali lang po siya mawala. Kusang lumabas, ngayon pag in mo, nawawala agad siya. Okay? Pag in mo, sinaksakan mo na scanner at dinil dinilate, nawawala siya, okay na. Meron ding check engine na in tapos dinilate, pagka-delete, After 3 uh, days, 4 uh, days, 1 one week, 1 one month, babalik meron mga check engine na ganyan. So yun po 'yung mga uh, running condition ng mga sasakyan, okay? So pagdating naman sa mga sasakyan, meron mga sasakyan na masailan, pag naka-check engine 'yan, uh, hindi umaandar. Pag naka-check engine 'yan, hindi ko naman sinabi eh, lahat ng sasakyan. May may sasakyan na ganoon. Meron din sasakyan na kahit naka-check engine, umaandar, tumatakbo, uh, hindi po siya nagkaroon ng problema pero tumatakbo, umaandar. Okay? So siguro siguro ano, hindi mo naramdam okay yung takbo, okay yung braking system, okay naman lahat, ganun. Pero may check engine. Okay? Meron ganun. Meron din check engine na nawawala. Pero pagka-start mo on the spot babalik. So iba-iba po ang ano ng check engine, okay? Meron din ganitong sinario. Pagpaandar mo ngayon, may check engine. Pinaandar mo Umaandar siya pero wala kang narinig, wala kang nakita, uh, wala kang naramdaman pero umaandar yung sasakyan which is sa Toyota mara kadalasan to. nag -cheek -cheek engine pero tumatakbo. Honda Civic, uh, mga Honda, yun. May check engine pero nananakbo. O Toyota ganyan yan. Kahit may check engine yan, tumatakbo pero depende sa sira ng sasakyan. Kasi meron ding sasakyan na pag-on mo walang lumabas na check engine. Pag start mo, doon lalabas yung check engine. Kumukurap-kurap. Okay? So yun, napakarami po. Uh, napakarami pong uh, analysis. Uh, ID at parang pinaka ano, uh, theory kung bakit lumalabas yung ganun. Okay? So basta ang pinaka pinakaagap lang po doon mga master. Kung kayo nasa daan, nasa kalsada kayo, nasa expressway, wala kayong makontak o gabi wala kayong makontakt wala kayong uh, kasi gabi na nga, madaling araw wala kayong makontakt na immediate na kailangan mag-service uh, sa inyo ganito lang gawin nyo basic tips and ideas lang to so kung kakayanin, eto ang gagawin nyo yon para maitabi lang natin yung sasakyan, o madala natin sa trusted natin na mechanic o maiuwi natin, okay kahit anong sasakyan, ganito lang gawin nyo mga master, pag lumabas ang check engine namatay kang bigla ganito gawin mo. O di kaya, hindi ka nag-start, nag-check engine, tanggalin mo muna yung uh, negative ng battery. Okay? So, tanggalin mo muna, papahingahin mo muna. Siguro balik mo, pagdating ng mga 5 uh, minutes or up, o 5 minutes, o hanggang 10 minutes, uh, saka mo siya ibalik. Dalawang klase yun ang pagkatanggal noon. Una, i-on mo yung susi. Pwedeng ganon, pero sa Ford, wag na wag nyo itong gawin ha. Hindi ko ano to support. Uh, on yung susi. Pagka on yung susi, tanggalin nyo yung negative. Kasi hindi na si Andar. Tanggalin nyo yung negative. Slip off mo muna. Hayaan mo muna mag-slip mag lahat ng ano, back to zero. So, parang pinaka-reset sa kanya. Pero reset niya, wala tayong sinaksak na scanner. Yung ground ng battery, tanggalin mo. After 10 minutes, uh, balik mo yung negative. Off mo yung susi, balik mo yung negative. Huwag mo muna ibalik yung negative na nakauna susi. Delikado yun. Up mo muna yung susi, balik mo yung negative. Saka mo paanda rin ngayon. Okay? So, immediate, uh, immediate response lang po yan. Kung nasa maliblib kayo na lugar, madaling araw, gabi, expressway, wala kayo matawagan. Okay? Yun ang pinaka-try nyo na uh, sistema. Walang jumper, wala kang hawakan, splicing wires, wala. Lalo na't bago yung sasakyan mo, Uh, mahirap 'yung mag-jumper ka. O di kaya mag uh, magko-connect-connect ka ng ano. Okay? Ang check engine, pwedeng masira 'yung una sensor. Pwede 'yan. Lahat ng sensor ng sasakyan mo, pwedeng masira 'yan. Okay? Pag sira ang sensor, check engine ka. Ngayon naman, pag sira naman 'yung connection nang sensor o hindi na isaksak ng maayos, lumuwag o di kaya nagkaroon ng corrosion yung saksakan sa pin, check engine ka. At least nasa, hanggap nasa sensor, nasa sensor yung wire na yon Okay? Mag-check -che engine ka. Pinutol ng daga yung wire mo. Okay? Check engine ka. Okay? Mga ganyan. Hindi umabot, check engine ka. Okay? Tapos, madumi ang sensor mo. Yung dulo, yung tatamaan ng mga sensors, madumi, dirty, clogging, uh, corrosion, carbon deposit, check engine ka. Okay? Mga bantayan 'yan kung bakit nag-check engine yung sasakyan. Ngayon, uh isa pa, yung pong hindi lang 'yon, hindi lang sa sensor, hindi lang sa wirings, hindi lang sa connection. Meron pa. Hindi lang sa putol ng wires, meron pa. kunyari yung sasakyan mo, eh good naman yung sensor, good naman yung wirings, walang putol, good naman yung uh, sensor, wirings, walang putol, hindi naman marumi. Yung dulo o pinagtagpuan ng whole effect o kung ano sensor yon hindi naman madumi, malinis, bago, napalitan na, nag-check engine pa rin. Okay? Doon ka naman mapunta ngayon sa supply. Okay, so, alamin natin ko ano naman yung supply. Sir, tanong. Okay lahat yung sir, yung nabanggit mo. Pinalitan na namin, sir. Check engine pa rin. Okay, ganito gawin nyo. Kung check engine pa rin, yung moving parts, punta tayo sa moving parts. Kunyari, nandoon siya sa crankshaft position sensor, yung tinuro niya. Nasira. O di ka, doon siya nag-check engine. Kung hindi sa crankshaft position sensor, hindi nakuha, sa wiring hindi nakuha, sa linis hindi nakuha, sa putol wala naman. Yung gap ng crankshaft position sensor between crankshaft and yung gap doon sa reluctor. Yun ang tingnan nyo. Baka naman yun ay lumayo. O di kaya masyado nang dumikit doon sa sensor. Magtaka kana Isa na yun. Okay? Sa crankshaft pa lang yun. Which is yun ang umiikot papunta doon sa sensor. Um, ang sensor magre-report sa computer box at yung i-report -re niya yung tama ng ngipin doon sa reluctor. Okay? Isa 'yon, mag check engine. Pero magtaka ka, pinalitan mo na lahat, wala namang problema. Yung pala doon sa tit o di kaya sa gap nagkaroon ng problema. Ito pa. Camshaft position sensor ang tinuro ng check engine. Nagpalit ka na ngayon ng camshaft, bago na. Ilang beses na pinalitan. Ganun pa rin. Walang sira sa camshaft, walang putol sa wire, nalinis na lahat, walang dirty, walang clogging. Sa dulo, walang sira. Ito naman, ang tingnan mo. Yung camshaft mo mismo, yung camshaft sa makina, baka yun naman ang may crack. O di kaya, may crack, o di kaya, hindi, na, hindi tama yung iniikutan ng camshaft. Kasi tumatama doon yan eh. Nagmamagnet doon yan uh, up and down yun yung, yung camshaft pa oblong yan eh isa yan mag check engine mag -re report yung EC mag -re report yung sensor mo e -re report niya sa ECU na hindi tama yung binibigay okay mag check engine ka ngayon at may mararamdaman ka sa sakyan mo humihina nanginginig minsan di pumapasok yung ano minsan di umaabot sa ganun yung RPM ay yung speedometer hindi umaabot yung pag-apak mo ng accelerator pedal hindi umaabot Okay? Isa na 'yon. Ito pa. Sir, okay naman lahat. Sa map ko, sir, sinilip ko 'yung map sensor ko. Uh, okay naman lahat. Wala akong nakita sa map sensor which is 'yung map sensor is uh, napaka ano 'yan, napaka napaka technical 'yan gawin. Bakit? Ang map sensor napakalit lang ng hibla niyan sa loob 'yan. So, kinokontrol lang 'yan 'yung hangin na pumapasok hinihigop doon sa ano, air cleaner. Okay? Pag yan ang nagiging problema, buo, nakita mo sa ilalim, okay naman. Okay yung wirings, okay yung walang dumi sa saksakan, walang putol. Magtaka ka na. Bakit nag-check engine? Okay. Sa pressure na binabasa niya doon sa loob, na parang may lamok doon sa loob na nakadikit, baka yun ay may problema na. Okay? Isa yun. Mag-check engine ka na hindi mo alam kung saan nagmula. Common check engine, yung uh, lambda, ang tawag nito lambda Tapos yung basa dito sa scanner, yung iba kasi nagre-register lambda. Yung iba nagre-register naman auto sensor. Ito, isa to. Nag-check engine ka, pero uh, gumag gumagana sa sakyan. Tumatakbo. Okay naman. So, mostly nito sa Toyota at Honda, lumalabas to. Pero check engine siya pero nananakbo. Ito isa tong problema, no? So magtaka ka na. Nag-check engine, nung iniskan, 'yun ang lumabas. So bunutin mo 'yun, master. Oh, mga sir, bunutin nyo. Tingnan nyo sa ilalim. Baka napuno na ng carbon deposit 'yun dahil sensor yon sa ating uh, papunta doon sa auto sensor, lambda doon sa bank bangto bank 2, doon sa intake. Ah, hindi, exhaust nandun sa exhaust yon kaya mag iipon doon ng carbon deposit baka doon na mismo ang may problema sa ilalim na okay so isang mga tips and ideas lang yon mga master so may isa pa uh, siguro ilalas ko na to so may check engine din na hindi mo namamalayan uh, kung anong nagiging anong nagiging dahilan kamukha nito nag check engine ka pero nananakbo yung sa sakyan okay naman walang parang wala kang nararamdaman na may problema sa sasakyan. Ngayon, uh, iniskan mo ang lumabas yung pong system voltage, system voltage lang ang pinapakita. System voltage. Okay? So, pag system voltage, ibig sabihin yan mga master, mga sir, nandun po ang problema sa alternator. Baka nagpapalit ka o nagpa-conversion ka ngayon ng alternator, system voltage yun, uh, doon po nanggagaling yan. Minsan, uh, sa alternator na conversion, kunyari, palagay natin Toyota, kinonvert dahil wala makuhanan sa IC, IC type, pero pares ng sakit Pag ikononvert mo yun, magtaka ka bakit nag-check engine. Pero so far so good naman sakyan. Okay naman siya gamitin. Okay naman siya gamitin yun po ang nagiging dahilan pag sinaksakan mo na yung scanner pag binasa yun uh, system voltage uh, yun po ang magiging uh, problema nyo yun pong ating alternator ibig sabihin baka nagpa-convert ka o di kaya uh, yung IC type ginawa mong para gumana lang pero gagana yan uh, meron lang nire-report yan sa ECO uh, nire-report yan na hindi tama kasi nakakompute naka na yan kung ilan yung kuryenteng dadaloy doon sa ECU, ilan ang isusupply, nakaprogram na. Baga nakaprogram. So baka pag may pumasok, kunyari, ang system na ipapasok niya is 13.6. Ngayon ang binasa naman doon sa alternator is 14.6 ang bigay na kuryente. Magtatakal ngayon yon yung ECU, magre-react. Pero good yan. Hindi naman yan, ano, hindi naman yan serious. So okay, yun po yung ating explanation ngayon sa check engine. Okay, yung check engine natin, which is yung serious check engine, yung ating mild check engine, at yung ating hard pull check engine. Tatlo po yan. Okay, so sana, uh, sa mga hindi ko na-discuss, pwedeng dagdag nyo na lang sa baba, mga, mga sir, kung may mga magtanong sa atin, para makashare na rin po tayo sa ating mga kaibigan na iba. So dagdag ko lang, yung palang ating uh, Montero, naka-encounter ako niyan, nag-check engine, iniskan ko, yung lumabas is yung inhibitor switch. Pag madumi ang inhibitor switch, uh, i-scan mo, ngayon i-delete mo, mawawala po siya. Pero, pagdating ng 3 days o 4 days, babalik po siya. Okay? Pero yung inhibitor switch, okay. Working yan. Pero nag-check engine. Yun po ang tinatawag na uh, mild lang po na problema. So, linis lang po ang kailangan doon. Okay, nalinisan ko na. Yung binalikan ko, nilinis ko yung inhibitor switch. Tapos binalik, super so good na. Okay? So, may mga check engine na kayang burahin ng scanner. May mga check engine din na hindi kayang burahin ng scanner. Pag binura, babalik agad. At may check engine din na uh, kailangan na programmable na po siya. Okay? So, yun lang maraming salamat sa atin. Mga ka-automatic work, sana may natutunan tayo. Maraming salamat.